tayo guys kay Ate Banji's Garden ng Munting Ilog, Silang Cavite. Ay, talaga. Ay, ang dami nyo palang ano dito. Joy? Oo, tapos yung mga heart leaf. May Brazil pa. May Brazil ako mga nandun, yung Brazil mga nakapagdalago. Parang kalat lang dito yung mga ano, yung mga photos varieties nyo. Magkano pag mga ganito ate? Eh, 50 lang po yan. Ito, start lang po tayo mag-video ah. Mag-ano pa lang. Sige lang ha. Magbablog po tayo. Yung ano, yung neon kasi 70 lang yun. Malash naman po yan. Ah, itong ano, 70 pesos. Yung neon. Pero 3 puno na po yan. Lash na po. Yung daming laglag na dahon. Pero mga lalago po yan. Mga Oo nga. Parang kalat lang siya, no? Pero hindi okay naman po, napakalas, di ba? Sa iba kasi mabibili yung haba. Oo, ibig sabihin talagang nursery dito. Saka naglinis yan. Wala, gawa ng mga puno. Di okay lang po yan. Naglalaglagan talaga siya. Ito yung Brazil. Ate, yung Brazil mo magkano? Meron pa ako tigo 100 doon. Naka-plastic na rin siya. Pero ganito din talaga. Oo nga eh. Ganyan din. Malakas na rin siya. Ay guys, nandito tayo ngayon sa... Ate, saan po tayo ngayon dito? Garden, Munting Ilog. Jane's Garden. Si ate. Ate, invite mo sila muna bago tayo mag-start. Sige po, punta po kayo sa Dennis Garden sa Munting Ilog po. Marami pong halaman, marami din pong garden. May Banji's Garden, Oy's Garden. Magkamag-anak lang po kami dito. Ayun, maganda. Pasyalo kayo dito. Naligaw si ate. Oo nga, naligaw ako eh. Sabi ng asawa ko, subukan natin pumasok dito. Eh dito ate, magkano to dito sa inyo? Yung ganito po, 150. May 100 po, depende po sa Laguna. Oo nga. Kalateya, mura lang. So, start sa 100. Aba, ito may nakakita akong kakaiba. Ito ate, ano to? Mosaika po. Ah, ito ang Mosaika Calathea. 150 lang yan. Mga raya na po siyang kalateya. Ito pala yung mga rare na Calathea. Pero ate, hindi siya masahirap alagaan. Basta ganito shaded lang po. Ah, talagang sa ano lang siya, no? Shaded lang talaga. Ito pa, wag mga ganito, magkano sa inyo? 100 din po yung mga lash na. Aba, nandito si ano, Maranta. Maranta. Magkano po sa inyo? 50. 250 lang Ang guys. Laguna niya. Malaguna. Nasaan na si mother? Ba't ay bumaba? Mura dito. Mura dito. Ayan, Yellow Fusion, 100 lang. Ito guys, oh, ang kanilang Yellow Fusion, 100 lang po. Hilera. Ikot-ikot tayo, di mahilo. Ito, marami po yung isa. Ano ba tawag natin dito? Ah, ito ang Octopus Calathea. Magkano po dito? 50 pesos 50 pesos lang po. lang guys. Naliligaw din dito yung mga caladium nila ate. Ate, magkano yung mga ganyan? Dito po marami po yung Hindi, oo nga eh. Kung mapapansin nyo guys, ang dami nilang garden dito. Yan oh, marami po kayo mapupuntahan. Ang mumura po. Ito dito mas maganda ba? Nandito yung ano, yung bet na bet kong plants. Meron akong ganito eh. Oo. Palaki na yan dyan eh. Ayan. Magkano po yung goat ni Kuya? Ito mura lang itong goat. Ito yung mga plants Marami pala. lang dyan, malalago. Ayun tayo ate sa gitna. Marami pa Namili po. pa. Ano po? Ito? 30 pesos lang. Ah, 30 pesos lang sa inyo. Ito guys, 30 pesos lang yung kanilang mga San Francisco. Ito ate, magkano sa inyo to? Ah, pwede. Ito, magkano to? Kasi nakalupa po yan, madam. Ah, Yung ito? monetary, opo. Pampaswerte. Ayun, maganda din po yan. Yung isa yan. Yan. Eh, mahiligan ng taga 300 eh. Parang si mama yan eh. Di okay lang. Ang ganda lang naman po. Hindi, maganda yung ganyan. Kasi pupunta kayong Batangas, dalhin namin yan. Sa Batangas din po marami yung from San Francisco. Oo, mura lang din po. Banana. Di ba may variegated banana? Oo nga po eh, yan o, blood banana. Ang dahon. Meron po kayo yung tinitinda? Siguro pag lumabas na ulit yung suwi niya. Ay. Ay. Ko siya para lumabas yung suwi niya. Oo nga po, sige po, pag halimbawang meron po.
Ayun no, may bunga nga kinakain. Siguro. Oo nga. Ito po. Pang landscape po. Oo siya, nga pang- po. siya eh. Agape. Lalaki siya ng laki. Ito maganda sa mga landscaping. Ate, ito magkano dito? Yan, not pa po. Hindi pa Ah, po not siya for kasi sale hindi pa. pa po masyado established. Ah, pag mga ganyan. Pero parang ang laki niya na, no? Pero pag nagbebenta kayo ng ganito, magkano po presyo? Yung malaki no kasi binibenta talaga namin sa ganyan. Pero pag kung sakali mo sa ganyan, pwede na po yung ganyan sa 500. Ah, ganito. Ah, medyo talaga may mga price Pricey sila. Oo, Oo. yung ganito. Kasi ano po yan, yung pang auto, tsaka malaki po siya eh. Itong mayana nyo, magkano po pag may mga ganitong mayana kayo? Ang cute. Yan. Opo. 20 pesos lang po. 20 pesos lang sa kanila guys, ang mayana. Ilang puno na po yan. Malaki na siya oh. Yung tanim. Dash na po Meron kasi yan. ibang mga isang Ate, yung mayana po dito, mabili pa ba? Meron pa pong namimili, Ah. yung mga ano din po. Ito guys, 25 pesos lang po ang mayana sa kanila. Sugod na po kayo dito. Yung variegated. Yung oregano, 25 lang din. Ito guys, yung kanilang variegated oregano, 25 lang din po. Ang ganda. Ayan, ang yabong. Yung mga reseller dyan. Dito marami pa rin po. Ito, magkano sa inyo team ate? Ano bang pangalan nito ate? Flamingo? Parang ganun po. Kasi yung ibang tawag sa kanila epicea. Kasi yung dahon niya parang epicea. Pero hindi siya epicea Oo eh. nga. Kaso lang alam mo ito, parang masailan sa init, no? Hindi ba siya, ano lang siya, yung shaded. Yung shaded lang talaga siya. Magkano po sa inyo yung ganito? Ito lang bigay ni tatay. Oh, 30 pesos lang guys. Ito po yung garden naman ni tatay. Ayun si tatay. Magkano yung presyuhan dito ni tatay? Kasi ibang ano po namin, nag-start lang po ito sa 30. Pataas po, depende po sa plants kasi. Oh, depende pa. Ang Birkins po ninyo magkano? Tayo itong Birkins nyo, per sale na po. Ay, mamother na pala to. Ay, Kaya mamother. inilagay. Ah, dito na lang po tayo sa sa mga lemon philodendron. Magkano po dito tay? Ah, 50 pesos lang po. 50 pesos. Yan, yung mga bet na bet, ang 50 pesos. Ito po yung fortune nyo, magkano po? 100. Naka paso na po yung iba. Ah, ito po sa silver nyo, magkano po? 400. Meron pang pampaswerte si tatay for Everix. Magkano po sa inyo tayo? Ito 100 lang po. Nakapaso na po. Ah, ito variegated naman. Magkano po ang presyuhan? Ganun din? not for sale pa. Not for sale pa. Not for sale pa. Ikot-ikot lang tayo. Ito po dito. Ayan, laurel. Sa likod mo. Ah, malalaki na yung laurel ni tatay. Magkano po sa inyo ang laurel? Ah, 500. Guys, ang laurel nila tatay dito, 500. Oo, totoo. Tay, ang pagbunga ba ng laurel na to, nagiging puno ba to? Ang tanong ko lang tay, bakit ang laurel may price? No? May price na. Nalagay sa karne yan eh. Ah, kaya po pa. Mga minudo. Opo. Minudo. Ah. Kaya ganun ang price niya. Ah, walang tapon, lahat talaga may pakinabang ang bunga. Benta pa nga namin yung makakaraan niya. 1,000. Oo nga po, totoo po. Eh, dito po sa inyo magkano? Ito pong kalanchoy. 25. Ito po yung parang pencil. Yung pang Christmas. Oh, ito pero pag mga ganito pa kalago, maraming mamimili nito. Pencil cactus. Magkano po? Yung ganito nyo. Ah, 100 na po. Ito po yung inyo pong mga hanging plants tayo. Magkano? 50 pesos lang guys. Ayan. Ah, itong ano nyo.
Monstera Deliciosa, 1.5. Ano na rin naman po talaga, oh. Madami na po. May anak na eh. Opo, hindi lang po isang stem. Yan. Yung mga silver nyo po tayo, magkano dito? Opo. 75 pesos. Yung mga caladium nyo po, yung mga cute. Ito po, oh, nakapasuna. Ito po magkano? Wala nga pang wala. Pang sarili, pang mother. Ay, ito po mga pang mother nyo. Yan to, mga pamada. Ito po yung mga pang mother. Pag nagbebenta po kayo ng ganyan, magkano po? Ano ba yung benta mo benta? Mga 200. 200. Ganito. Ganyan na po ba kalaki? O, Ito? ayan. Opo. Marami sila na rin sa baba niya. Ayan ang presyuhan. Mayroon pala kayong mga ano dito. Ang dami rin talaga, no? Medyo na-damage na si Milano, ah. Na-mother na siya. Ay, lahat po ng mga nandito, ima-mother nyo. 30. Ah, ito, 30 pesos lang, guys. 30. 20 to 30. Ito ang presyuhan dito. Ito po, yung mga ganito yung money plant. Ang lalaki na. Oh, 100 na po. Kasi ang tataas na po nila. Yung mababa naman po doon, magkano? Yung okay, 50 pesos. Meron din po silang presyo na 50 pesos, 70 pesos. Pero yung mga ganito po kalalaki nila, ang tataas na po niyan, 100 pesos. Oo nga po. Pag nagkasundo kayo, may bibigay nyo naman po. Pag mga ganito, ay ito, 50 pesos nga daw po ito, yan. 50 pesos. Dwarf Caladium. Wala ka lang sa may-ari. Pero sa baba meron. Dito tayo magkano? Talaga Dito na tayo sa kabila. Pero ang gaganda, no? Ate, pwede po bang malaman ng presyo ito? Magkano po? 50 pesos lang po yung mga caladium ninyo? Ay, yung mga ganon, 100 100. na po, yung medyo rare na. 50 pesos. Pati po ito, 50 pesos. 50 pesos. Yung ganito po ninyo, ang bentahan, 50 pesos din. Pati, 50 lang yan lahat. dito guys, ang mura ng mga paninda rin nila sa Munting Ilog. Ito po yung inyong red sayam, Oo, yan. 50 pesos. 50 pesos lang. Ang kakapal na po, oh. Ito po, pati ito, 50 pesos? Hindi, mother ko pa yun. Kala ko 50 pesos din. Mother ko pa Ito yun. pong Doña Carmen nyo. Ayan, 50 pesos lang. 50 pesos lang guys. Nako, swak din pala sa budget. Kahit po yung kanilang mga Marian. Ito po, oh. Yung Maria, 50 pesos. 50 pesos. Ate, pati po ba ito? Ano po bang neto, ID? Medyo Oo, yan. 50 pesos lang. Ito hindi. Ito yung medyo pricey sa amin. Itong klase. itong Ito, klase 100 ng, po. Ito, 50 lang yan. ito 50 pesos. Ito, 100. Ayan yun. Tingnan mo. Kakaiba nga yung niya, no? Yung leaves niya. 100 pesos. Ito po ba yung kanina? Oo, yan. Ito lang. Oh, 100 pesos po yan sa kanila. Ayan, 50 lang. 50. 50 pesos. Ano pagkakaiba nun? Parang iba Meron yung... siyang white sa gilid. Okay. Kaya Oo, kaya ito yung parang kakaiba rare niya. siya eh. Na-aglonema. Aglo. Aglo. Dito naman po tayo sa kabila. Ito po dito, magkano po sa inyo itong sensation nyo? Ito, ang benta ko nito, 200. Yung 200. Ito, 100. Aba, ang kakapal na po ng mga Magkaiba pislili sila. nyo Ito, po. parang lady peace lily. Ganun. Ito ang lady fish lily. Akala ko sensation eh. Hindi siya. Oo. Ito yung ordinary. Ordinary, ang kakapal na po, 100 pesos. Ayan po. Pero kung makikita nyo po yung kanilang mga stem guys, yan o. Talagang hindi na po kayo lugi sa 100 pesos. Yung kakapal.
Ito po yung ganito nyo, magkano po? Alin? Ito, ano po eh. Medyo nainitan. 200 na isa. 200 ang isa. Pero kahit pa paano, may mga anak-anak na rin po. Oo, may mga ano na yan, yung anak. Dito guys, sa lugar nila, marami po silang maghahalaman na tabi-tabi lang din, magkakamag-anak lang sila. Pag pumunta ka po kayo rito, swak din po sa budget yung kanilang mga plans dito. Ito po, magkano po sa inyo? Ito, 50 pesos. Yung, ano, Daisy. Daisy, 50 pesos po ang kanilang Hindi Daisy. pa siya season yun, hindi pa. Ah, kaya nga pala, ano, medyo nainitan lang. Ito, magkano po sa inyo? Ayan, ano, 50 pesos. 50 pesos, sa sobrang kapal na ng planta nila guys, so 50 pesos lang. Review na lang natin itong napakagandang plants ni ate. Ayaw ni ate magpakita eh. Siya na, ano, agno. Di ba meron din ang last namin? Opo, yung last na last. Ito po, magkano po dito ang benta ninyo? Naka white pot, 500. Pero malalaki na po sila. Nakakatuwa. Ate, ito magkano po sa inyo to? Not for sale. Ah, not Yung for mga sale. nandito, not for sale. Personal collection ko yun. Ah, ito mga nandito po. Saan po yung ating ibinibenta? Dito po tayo. Ang gaganda naman ng koleksyon ni ate. Mangunguleksyon nga rin ako niyan. Kaso pulong-pulong na yung taas ng bahay namin eh. Ito po yung koleksyon ng may-ari. Ganda, no? Ate, magkano po sa inyo ang ating Black Prince? 450 guys. Kaya ate ganda. Oh, meron silang sleeping photos. Magkano po ito sa inyo? For only 300. 300. Pero ang dami niya ng leaves. Sa 300 na yan. Kasi meron akong nakita 150. 2 piraso lang ang dahon. Dalawa Pero lang. ito, last na. May mga supang na. May mga supang na. Ate, parang golden photos lang ba to alagaan? Oo. Para sa... Mabilis din siya. Yung enjoy kasi medyo mabagal, no? Ito po, magkano po sa inyo to? Ayan, confetti, 500. 500. Wow, super last na po yung kanilang Walichi polka dots. Magkano po sa inyo ito? 500 guys, super last na po. Hindi na po kayo talo. Ayan po. Ang dami nyo na pong ipopropagate. Wow, ito po si Sinwata. Magkano po sa inyo? 250. Saan ba siya nakalagay? Ito. Ayun. Ayan. 250 po. Ganda na po ng kanyang stem. Yan, ganda. Ito po ate, magkano po sa inyo to? Ito, Mexicano 1.5. O, 1.5 ba? Pero ang 1.5 ni ate, napakalas na po. Oh. Marami na po kayong ikakat sa 1.5. Yan. 1.5. Ang ganda. Dito po ate, magkano po sa kakaibang kalateya? 250 guys. Yan po. Ito po yung mga alocasia sinuwata. 250 po. Ito ate, magkano po sa inyo itong nakapat na? 150 lang si... Hindi ko alam ang pangalan yun. Orlando, Green Orlando. Ah, basta malaga. 150 ang presyo. Nalilimutan ko rin ang mga ID. Ito po, magkano po sa inyo to? 600. 600. Ito pong si... Yan, mura lang yan. Si, ano, tawag dito? Pinarti-partita. Pinarti partita. Magkano po? 300 lang. Yung 300 po niya, super, yan. Last na po. Hindi na po niya alam kung saan siya pupunta. Ito po sa inyo magkano? Yan, hindi pa. Ipopropagate ko pa. Ah, okay po. Yung mama, ano pa, paparamihin pa na ni madam. Isa pa siya. Ito po, magkano po sa inyo to? Si Aglonima. Ito, 300. Nagmamaganda. Hindi, di bali. Ang ganda naman ng ano niya, oh. 300 niya, oh. Yan. Talagang ililipat nyo na lang po. 500, ano. Yung ganito naman po, 500. Yan. Malaki na po siya. Ang laki ng lalagyanan niya. Ito pong portum nyo, magkano? 2,000. Ayun ko lang ata ito narinig, bagong narinig yung portum. Ganda lang din.
Philodendron din siya. Ito po magkano sa inyo? 2,000. 2,000. Ang laki. Ate, ano bang ID nito? Ano? Inet. Linet. 2,000 kay ate. Ito pong tropical. Tropical 400 400. guys. Aba, ang ganda ng kanilang moonlight. Ate, magkano na sa siya. inyo? Napakabongga. Ayan, 800. 800 na po kasi napakalaki na. Sobrang laki na siya. Naku, excited na ako lumaki yung moonlight ko. Ganito yung itsura, ang ganda oh. 800 na po. Pwede nyo na pong i-propagate eh. May supang na nga. May mga supang na, yung 800, ayan oh. Di nalugi. Parang nangungulot to. Ito yung Philodendron Red Heart. Magkano po yung ganyan? 2,500. Wow, ang pricey niya. Ito din. Pero hindi naman kayo bigo sa pagkakulot niya eh, no? Ito po, Scandeliana Albo. 2,500. 2.5 din. Ito po magkano sa inyo, si Begonia? Ito 500. 500. Ayan, malaki na siya. Hira yan dito. Oo nga eh. Oh, talaga yung sintas ko. Ito po magkano sa inyo to? 50. 150 lang guys. May budget meal sila. Ito po, sino to? Ito si Brancianum. Magkano po yung ganyan nyo? 1, 2. Ito po si Ipacia. Tisha 200. 200. Ito po yung rare na Ipacia. 2 puno. Yung 2 puno na siya. Ayan, hindi na po kayo binigo sa kanyang mga dahon. Ito kasi collection ko din yan kay Emma. Ayan. Collection ko din. Ang collection ko, mahilig ako sa aglo. Eh kasi naman, hindi naman talaga kasi mahirap alagaan ng aglo eh, di ba? Pero may budget meal kanyan ate. Oo, wala pa. Oh, wala pa. Wala. Ang ganda ng mga koleksyon niya. Yan, yung mga hindi ko nasabi ang price, mga koleksyon daw ni ate yan guys. Pero ito, binibenta niya. Magkano po? 500 500 po. Lahat po yan. Na yan. Sobrang last na. Yung mga begonia lovers po dyan, ayan po, punta na po kayo dito. Ito po yung 500, ayan po. Hindi na po kayo talo dyan. Ate, pati ba ito? Hindi. Sabay ganun. Hindi kasali yung makulata ko. Ang makulata. Tsaka to, hindi. Oo. Grabe mga leksyon si ate, ang ganda. Parang ayaw ibenta. Sabi, ayaw nga. Hindi, inilabas ko lang yan para gumanda. Oo, kailangan din talaga nila ng sariwang hangin, oo. Tsaka, yung liwanag, nalulungkot sila eh, pag nandun din sa loob eh. Ito, Syngonium na kakaiba. Magkano po yung ganyan? Ito 500 ang benta namin. 500. Pula siya. Ito po yung mga ganito nyo kalaking Monstera, Monstera Deliciosa. 8,000. 8,000 na. Grabe, mahuliks na kayo ng Monstera para may 8,000 na ibibenta kayo. Ito po, magkano sa inyo to? Ayan, 200. 200. Si Pirunyo po, Ito yung isang pinarti-partita din to. ah, Ayan. pinarti-partita, pero parang pero style niya, no? So, iba pa yung... Si Pero ba medyo matigas? Hindi, ang pero mas maliit yung dahon niya. Okay. Ito malaki. Ito mas malaki. Mas malaki, kaya ang pangalan niya, Parti-Partita. Oo. Ito si Tetra, magkano po? Kaya 500. 500 si Tetra. At itatanong ko lang si Tibatib at saka si Tetra magkaiba, no? Oo. Ito, Malaki si hindi nalaki Tibatib, yan. ito hindi nalaki si Tetra. Hindi nalaki. Salamat sa tips, medyo nalilito pa ako eh. Ito po sa inyo magkano? So, 800. 800 guys. Aba, yung 800 niya guys, hindi naman po kayo talo. Ano siya? Ayan. Pwede mo na siya Pwede ikat. nyo na pong ikat. Ang dami yun. Ang dami niyang ugat. Ayan, sa 800. May bagong umuuso ngayon na Adansoni. Hindi ko pa masyadong kabisado yung Adansoni na yun. Pero ito yung mga ganitong Adansoni nyo po, 150. Naka white pot na po. Ang Laguna nga po. Ito po, magkano sa inyo to? 500. Si Aglonema. Aglonema red, orange. Ito po sa inyo, binibenta nyo po ito. Ito 200. 200 lang. May mga budget meal po dito si ate. Ito po, 600. 600. Iba-ibang ID nila, no? Medyo nakakalito lang din yung mga, yung mga leaves nila, parang pare-pareho eh. Ito po, Ayan,
350. 350. Ito si Boxer. Boxer. Ano siya? Golden baby. Golden Baby. Magkano po? 500. Ito po sa likod. Iba pa rin to. Yan yung bigel. Magkano po? 600. Diba si Big Roy yan, oh. Ang dami na po kasing puno. Kaya 600. Medyo may mga ad na po yung ano nila. Presyo nila. Ito po. Yan 500. Sino po ito? Laksa. Aglonema Pink Laksa. 500. Kasi po, ang dami na rin po niyang anak. Ayan po. Ayan. Dito po, magkano po sa inyo dito? Sa ibaba naman tayo, Calathea Ito, 100. lovers. About 100 guys, nakapat na po. Ito pong mga ano nyo, Calathea. So, 350. Ano bang ID niyan ate? Ready. Calathea Tredy. Ready. Ah, Predy. Ito yung Shine Star. Magkano po ang presyo niya? Only 350. 350 guys. Ito po sa kabila, yung rear na Caladium. Caladium. Emperor. 800 kay ate. Pati po ito, 800. Ito po, Ito, 400 ng mga aglonema. Dito po, parang si, ano to photos. sabi ko na nga ba, photos to eh. Oo, nalimutan ko na pangalan. Magkano po siya? Ito kasi mahaba na to, 500. Ah, 500 Pag mga na po daw ganito po. lang, ganyan, mga 350 ang presyuhan. Pag medyo maiksi dyan. Dito po, magkano po dito? 350. 200 guys. Ordinaryong aglonema. 200. Last na po yung 200. Punta po kayo dito. Maraming din pong budget meal si ate. At tulad ng Calathea, magkano po sa inyo to? 500. 500. Pero ano na siya, lash. Super last na po yung 500. Hindi lang isang puno. Ito si mahiyaing Calathea. Ito yung rear. Ito. Magkano po sa inyo? Nakapat na po. Ito ay, ay hanggang 400. O ayan guys, sa 400, hindi na po kayo talo. Sa dami ng suhe. Dito po si Birkins, nakapat na po. 300. Wow, yun ang maganda. Si Birkins, 300. Talagang medyo mura na ngayon si Birkins. Ito ate, Itong 500. 500. Ah, ano to? Nalimutan ko pangalan nito. Isipin natin. Pero guys, itong itong Red Emerald ba ate? Red Red Emerald eh. Red Majesty. Ayun. Ang dami niya ng ugat. Yan o. Ika-cuttings nyo na lang. Yan o, ipropa nyo na lang o. Ang dali lang naman yung buhayin. 500. Sa halagang 500 guys. Dito po tayo kala Milano. Ate, yung Milano mo ganito kalalaki, magkano po? Ano to, mother ko to, gigas to. Ano naman yung gigas? Philodendron din yung gigas. Pang motherhood ko pa yan. Itong mga to. Meron kang budget meal nito ate? Meron ako nandun sa isang garden. Okay, magkano po ang presyo? 2.5. 2.5. Ilang dahon yon? Mga 4. 4 na dahon ng 2.5. Mga dahon. Pag mga ganito mga itsura, no, parang may mga price Ito, sila. Milano. Itong Milano. Ba't anong pagkakaiba niya? Ito, giga. Iba nga ang dahon. Iba yung dahon. Iba ang dahon sa Milano. Ito, malahaba na medyo manipis. Ito ang kapal niya, no? Mas makapal. Magkano po sa inyo yung ganito? 15,000. 15,000. Grabe na ang presyo, no? Ang haba, Ayan. ang Ang haba naman kasi na eh. Sa 2 dahon pa lang magkano na eh. Ayan po, dito i-view natin. Pinagpapawisan tayo. Ang gaganda tignan eh, no? Ayan. Eto ate, sa ilalim, ano naman to? Nandito na tayo lahat-lahat. Magkano po ito? Ito, 300. 300 Congo lang yan. po, Congo. Green Congo, Dito 300. sa Red Congo. Dito sa kabila. Ito, Ito magkano? ganun din. 300 din ang kanilang Red Congo. Red Congo. Pero ang laki na, no?
Di na po talo. Yung mga ganitong mga velvet mo ate, magkano? Ayan, 200. Pang 200. Muro na talaga ngayon si velvet kasi naka with white pot na po. Yan, hindi na po kayo binigong binigo. Yan, bili na po kayo. Sugod na po. 500. Ito si Si, ano, ito sinalimutan namin. Magkano po ito? 500. 500 guys. Ayan po, ipakita natin kung gaano kagaganda. Kasama po ito. Oo. Ayan, pati ito, yan. Ayan, si ano. Hanggang dito ang presyo. Mura. Ay, huwag natin sabihin mura, ang mahal. Ito po magkano? 500. 500 ang kanilang Monstera Deliciosa. Medyo na damage sa ano no, sa ulan. Pero at least 500. Makita nyo naman yung stem niya. Yan guys. Established na po. 500. Ito po si sayang to. Oh, banana stripe. Kailangan pang ayusin si Banana Stripe. Ano ba yun? Ito po magkano? Ayan, Bongga na si ano eh. 200. 200. Ayan oh. Ang maganda rito, mga patid na sila eh. Ayan. 200. Eh di, display nyo na lang po. Ito yung kabuuan ng mga garden nila. Ngayon lang kami bumisita rito. Salamat po. Ito ate, binibenta nyo. Ayan. Kay tatay naman yan. Hindi ko lang. Ayaw mo na si tatay, parang hindi niya alam ang presyo. Sabay ganun eh. Ganun din naman, di ba? Ang mga presyuhan. Ito, magkano sa inyo? 100 yan. Oh, ito 100. Oh, meron silang Bambino to ate, di ba? Magkano po sa inyo ang presyo nito? 500 yata. 500. Malalaki na siya. Ito alam na vlog na natin yan kanina. Yung ganito po sa inyo magkano? Mga pepperonia nila 100 guys. Ayan. 100. Ito ate magkano sa'yo? Ayan, hindi ko alam ang presyo ni Tita Oy. Ate! Hindi. Wala kasi may-ari. Oh, ay, iba rin ito, no, di ba? Ano yan, IB din siya. Revert naman siya nito. Nasa Ano gitna bang yung mag-revert green. niya nung gagaling naman ng mga Nasa maghahalaman? gitna yung yellow. Tapos Oo. green ang nasa. Meron akong ganito pero green siya, hindi siya ganito. Meron ako nito na malapit ng mategi. Ano ba nangyayari doon? Meron pa nga violet yun eh. Oh, Oo. ang dami palang variety nito, no? Oo, meron Ang galing. Mas matigas yung dahon dyan. Hindi pa ako nakakita nun. Ito, yung mga ganito, magkano ate? Yung mga last yung ganito, Wala magkano? lang yan. 3 for 100. 50. Ayan, 50 pesos to 3 for 100. Yung mga kanilang mga volcanic. Pati ito ate, no? 3 for 100. Ayan.